it's me again, Jhoanna. Welcome back to my channel. So ngayon kung nakita niyo, hindi ko alam kung dumidilim ba sa camera kasi hindi ko nakita kasi naka-flip. So yun nga siya, dumidilim siya. So for today's video is to try natin yung Liptint. Gagawa tayo ng Liptint. Parang yung Liptint ang nangyari dito. Meron tayo itong food coloring na red. Meron tayong hot water, aray ko mainit. Meron tayong spoon. Di ba yung mga gamit ko nasa galit sa baba? Yun lang. And then meron tayo itong little container. Dito natin lagay yung Liptint natin. Meron tayong little container na ayaw yung sumarado. Oh, di ba? Ayaw yung sumara. So let's get started. Kasi nakita ko lang ito sa video. Mainit talaga siya. So first is, lagay tayo may water. Oh, tama na. Konti lang ang gagawin ko. And then, dito tayo sa food coloring. Hindi ko marunong magbukas nito eh. Weird mo siya. Wala ko magawa eh. Try ko lang itong video ko. Kasi wala na akong magawang content. Hindi ko lang, eyeball na lang natin ito. Kung ito na mag-ano. Parang na siya red, pink. Nakita niya ba guys? Hindi siya red, pink. Hindi siya red, pink siya guys. Maybe tama na to. Yan. So, I think yan na yan. Parang hindi siya masyadong red, pink na lang. So, iset aside lang natin to. And then, ayusin natin to, container natin. So, for this container, is, let's clean up muna. O, di ba pinulat ko sa damit ko? Hindi na pinakita dyan eh. And then, punasin natin itong dulo. And then, kuha tayo ng cotton buds. Gamit na to guys, charot. Di pa to gamit. I have 3 cotton buds here, baka kasi maputol. So, try natin to. Isa-size nyo lang guys to dito. Ito na. Bala na. Ah, naputol! Balikan ko na guys pag nakadikit na. So guys, I'm back. Nakainis. So, sa'yo na dito. Kaya pinapalimig natin yun guys. Nakaisip na ako ng paraan. I-size natin ulit siya. Ang hirap pala pag ganito, diba? Dapat may glue stick at na. Ayan. Aray. And then, patay ito. Itong tagat natin. Dahil silicone naman siya. Silicone. Puputasin natin siya. Pero huwag yung butas ha. Baka may maano sa loob. Ay, nako. Yan. Puputas na natin siya. And we're gonna put this one here. Siksik lang natin siya. Tutula. Kasi wala tayong glue stick. Ito, tigas naman. Tigas siya. Pero hindi lang siya buksan na. So, ayun na. Yay! Okay, bok. Ayun niya masarado, guys. Mahaba siguro. Ano ba yung kanina? Liit eh. Ay! Yan eh. Buti ko lang nagugulo sa akin dito sa Tagshila. Hindi niyo pa napapanood guys is may gumawa kami ng video. So, association with my sibling. So, ito siya guys. Tidin! Yan. Pero, bubutasan natin siya sa gilid. I think bubutasan natin siya sa gilid. Kasi parang nag-ano siya, nagpa-pop off. Oh my god, grabe yung butas yun ah. Galing naman ito. Butasable. Pero, ito ba yun? Ala, hindi ko na alam kung ano yun. Oo, ito yun. Hindi ba isang pagkagupit na kasi eh. Tignan mo sa ilong ko. So, ayan siya. Ching! Hi, Maching! Kasi bakit siya tibang? Tibang. Okay.
Yan na siya. So, let's try it. Pero siya palitan. Disposable to, guys. Napag ko lang ito. Wala naman akong Liptint container. Gawa tayong DIY container, di ba? Ay, dirty. Natin dito. So, let's tingin natin kung malamig na siya. Joke lang. Malamig na nga siya. So, lagay natin siya sa ating container. Oh, red na talaga. Super. Hindi natin siya pupunuin, guys. Maybe done. Hindi natin siya pupunuin. Pero ang dami kong Liptint na gawa, di ba? Pupunasan ko lang siya sa damit ko. Ang damit, di ba? Nakalimutan ko ng tawad. Yung sasabing Liptint. Nag-paint na. So, yan na siya. Oh, yan. This is my Liptint. Hindi ko siya try. Joke lang. Try natin siya. Pwede naman tayo dito. Buksan ko itong camera kasi wala akong mirror. Yung mirror doon. Oh my God, excited ako try. So, try natin siya. Dito ko nilalagay yung camera. Matay talaga yung nose ko. Try natin siya. Oh my God, ang cute niya. Ano? Nag-flash. Hala, hindi ko pinindot yun, ha? Share natin. Ay, hindi. Cute. Nag-kinda red naman yung lips ko. So, pag may manghihiram sa inyo guys nito, kumuha lang sila ng sarili nila, di ba? Inyo ko po, tubili kayo ng sariling cotton buds. Di ba? Di ba nag-rip-lip-lip natin? Gusto ko dark. I like lang. Laking yan. Pag nangyari yung kapatid ko may cotton buds, mag-cotton buds lang siya. So, yan ang guys yung finished product ko. Diba? Hindi siya masyad... Hello guys, magpinipin na talaga nito. So, yun siya guys. DIY Liptint. Problema ko anong gagawin ko dito. What am I supposed to do? So, I think ano ko na yan guys. Gagawin ko siyang super red. So, yun siya. Didagdagan na siya. Pero okay na siya sa akin guys. Ito, oh. Pwede naman gawin guys yung wand niya, maging glue stick siya. Yung parang ika-carve niyo lang siya para maging stick. Or wand ng Liptint. Yung taste niya, wala. Wala siyang taste. Taste water. So I think that's all. That's all lang guys for this video. So mag-shout out pala guys sa friend ko. Sa aking sishi. Dali ko yung picture there. Kasi kagabi guys, nag-video call kami. Nag-video call kami ng sishi ko. Nag-video call kami. First time ko guys mag-video call. Cool. So, thanks for watching. Please like, share, comment down below, and subscribe. Bye guys! Comment na kayo kung anong gusto niyo video na gawin ko. Bye! See you! Bye-bye!